Hello guys! Magluluto naman pala tayo ngayon ng ginisang pechay. So guys, samahan niyo po ako. Tara! So guys, ito nga pala ang ating pechay at ang ating mga ricado. May toyo tayo, magic sarap, then paminta, then may bawang sibuyas. So nilawan ko rin ng luya. Then may salt tayo at ang ating chicken and oil. So guys, start na natin ang ating pagluluto. Samahan niyo ako guys, tara po. So, ito na guys, naglagay na tayo ng konting mantika sa ating kawali. Then ilagay na natin ang ating sibuyas. Sunod na natin guys ang ating bawang. Then ang ating luya guys. Then mix na natin siya guys. So ilagay na natin guys ang ating pechay. Halo-haloin natin ito guys. So guys, lagyan na natin pala namin yung ating tubig. So guys, lagyan pala natin ang ating paminta. So lagyan natin guys ng magic sarap. Then konti lang guys na salt kasi meron pa tayong toyo. So guys, lagyan natin ating konting toyo. Pampakulay lang sa ating ginisang pechay. So guys, pag kumulo na to guys, okay na to. So guys, kumukulo na pala ang ating ginisang pechay. Ilagay na natin guys ang ating chicken. Lahok natin sa ating pechay. So mamayang konti guys, ahulin na natin at pwede na tayong kumain. Kaya lang kami ng video online. They all started So yun guys. sobrang na-appreciate ko. Then, when my life got better, hindi naman ako. I did it. So guys, tapos na pala tayo magluto. Ito nga pala guys ang ating nilutong ginisang pechay. So tara na guys, kain na po tayo. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat po sa panonood. Bye!